Hello Tower! Welcome to LinkedIn video. Pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa mga non-contact forces. Our focus point is to identify the different non-contact forces. Okay, let's start. Hindi tulad ng mga contact forces, ang non-contact forces ay umiiral na puwersa sa mga nagdidikit na mga bagay. Kahit na walang contact, ang non-contact force ay maaari pa ring makapagpabago sa estado ng paggalaw ng mga bagay na may interaksyon dito. Ginabibilangan ito ng gravitational force, electrostatic force, magnetic force, at nuclear force. Gravitational force. Ang gravitational force or gravity ang siyang humahatak sa mga bagay patungo sa sentro ng daigdig. Ang mga mabigat na bagay ay maaaring maging sanhi sa mga mas malaking gravitational force. Ito rin ang nagdidikta kung papaano ang mga planeta sa solar system ay mag-i-interact sa bawat isa, pati na rin kung papaano nakaposisyon ang mga heavenly bodies sa outer space. Ang gravity ng Earth ang humahatak sa mga bagay-bagay sa daigdig na mahulog. Ang gravitational force ay umiiral sa pagitan ng dalawang bagay na may bigat. Nangangahulugan lamang ito na ang lahat ng bagay malaki man o maliit ay naaapektuhan ng gravity. Ang mass ang nagpapasya ng gravity na kumikilos sa pagitan ng mga bagay kung saan ang gravity ay umiiral. Ang gravitational force din ay distance-dependent force. Dapat isaalang-alang ang distansya na humihiwalay sa mga bagay. Para mas madali nating maintindihan ang gravitational force sa pagitan ng mga bagay-bagay, sumangguni tayo sa Universal Law of Gravitation. The Universal Law of Gravitation can be stated as every object in the universe with mass attracts every other object with a force that is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of their separation distance. Sinasabi sa Universal Law of Gravitation na ang bawat bagay sa sansinukob na may mass ay humahatak sa bawat isa sa puwersa na directly proportional sa product ng kanilang masses at inversely proportional naman sa squared ng kanilang distansya sa bawat isa. Isaalang-alang ang mga salik na ito. Ang gravitational force sa pagitan ng daigdig at sa isang bagay ay makakalkula gamit ang universal gravitation. Sa equation na F sub g equals g times m sub 1 times m sub 2 all over r squared, kung saan ang F sub g ang gravitational force between two objects. G equals gravitational constant, which is equivalent to 6.67 times 10 exponent negative 11 Newton times meter squared per kilogram squared. M sub 1 equals mass of the first object in kilogram. M sub 2 naman is equal to the mass of the second object in kilogram. R equals the separation distance sa pagitan ng dalawang bagay. Sagutin natin ang problema na ito. How much gravitational force is acting on a 500 kilogram truck if it is just above the surface of the Earth? Tinatanong sa atin kung gaano daw kalaki ang gravity na kumikilos sa isang 500 kilogram na truck na nasa ibabaw lamang ng daigdig. Okay, makinig ng maigi. Ang Earth ay may mass na 5.98 times 10 exponent 24 kilogram. Yan yung ating m sub 1. Okay, ay hatak sa 50 kilogram na truck. Yan naman ang ating m sub 2 patungo sa sentro ng daigdig sa puwersa na F sub g. Dahil sa ang mga bagay nasa ibabaw ng daigdig, kung gayon, ang R ay equal sa 6,370,000 meters na siyang radius ng Earth. Okay. F sub g equals the quantity 6.67259 times 10 exponent negative 11 Newton times meter squared over kilogram squared times 5.98 times 10 exponent 24 kilogram times 500 kilogram all over the squared of 6,370,000 meters. So, F sub g equals 4,916.88 Newton.
o 4.9 times 10 exponent 3 Newton. Okay, problem number 2 tayo. A 450 kilogram satellite was launched by a TV station to orbit the Earth. How far should it be from Earth's surface to experience 4.25 How far should it be from Earth's surface to experience 4.25 times 10 exponent 3 Newton of gravitational force? Tinatanong sa atin ngayon kung gaano ba dapat kalayo mula sa Earth's surface ang satellite na may 450 na kilogram na bigat para ma-experience niya ang 4.25 times 10 exponent 3 Newton na gravitational force. Narito ang solusyon sa problema na ito. Gamit ang universal law of gravitation, ang distansya ng satellite mula sa sentro ng daigdig para ma-experience ang 4.25 times 10 exponent 3 Newton na puwersa ay F sub G equals G times M sub 1 times M sub 2 all over R squared. Magkakaroon tayo dito ng derivation para makuha natin ang radius. Because kailangan natin yung distansya, tama? Okay, sa derivation natin, mula sa naunang formula, magiging F sub G times R squared equals G times M sub 1 times M sub 2. Then, R squared equals G times M sub 1 times M sub 2 all over F sub G. So, R now is equal to the square root of the quantity G times M sub 1 times M sub 2 all over F sub G. So R equals the square root of the quantity G times M sub 1 times M sub 2 all over F sub G. Okay, R equals the square root of the quantity 6.67259 times 10 exponent negative 11 Newton times meter squared over kilogram squared times 450 kilogram times 5.98 times 10 exponent 24 kilogram all over 4.25 times 10 exponent 3 Newton. R equals the square root of 4.43 times 10 exponent 13 meters squared. So R now is equal to 6,657,503.5 meters or 6.6 times 10 exponent 6 meters. Okay ba tayo dyan? Alalahanin natin na ito ang distansya mula sa sentro ng daigdig. Okay. Para malaman natin ang distansya mula sa ibabaw ng daigdig, kailangan lang natin na isubtract ang radius ng Earth mula sa value na ito. Tama po ba? Okay? Kasi yun yung from center hanggang dun sa satellite. Pero ang tinatanong is yung distance from the surface hanggang sa satellite. So, kailangan natin isubtract yung radius na yon. Okay ba yon? So, R equals 6,657,503.5 meters minus 6,370,000 meters. So, R equals 2.87 times 10 exponent 5 meters o 287 kilometers. Sa makatuwid, ang distansya ng satellite mula sa surface ng daigdig ay 287 kilometers. At dumaka na tayo sa tides. Ito ay dulot din ng gravitational force. Ano ba ang tides? So, isa sa mga epekto ng gravitational force, ang tide. So, dalawang celestial bodies ang nagiging sanhi ng pangyayari na ito sa katubigan ng daigdig, ang araw at ang buwan. Habang ang buwan ay umiikot sa Earth, hinahatak nito ang tubig sa daigdig. Dahil sa gravitational force, hinahatak ng buwan ang tubig sa direksyon papunta sa kanya na nagiging dahilan ng mas mataas na level ng tubig sa lugar kung saan ito ay nakahanay. So habang nangyari ito, ang tubig sa ibang sulok ng daigdig na di nakahanay sa mga celestial bodies ay nahahatak papaalis na naging sanhi ng low tides sa mga lugar na ito. Okay, dumako na tayo sa electric force. Ang electric force ay isang non-contact force na umiiral sa pagitan ng charged particles. Ang electrical force ay maaring attractive or repulsive depende
sa polarity ng interacting charge. Kapag ang charge ay pareho sa polarity, maaring parehong positive or negative, ang dalawang charge ay magre-repel sa bawat isa. Repel o papalayo. Okay ba yon? Ano nga yun ulit? Pag pareho ang charge, magre-repel. Sa kabilang banda, kapag ang dalawang charges ay opposite ng polarities, halimbawa ang isa ay positive at ang iba naman ay negative, ang dalawang charge ay mag-attract sa bawat isa. Sana all. Ang mga tinalakay ko na ito ay makikita sa larawan sa iyong screen. Okay, dumako na tayo sa magnetic force. Magnetic. Mag-attract din ito. Ang magnetic force ay puwersa na umiiral kapag ang bagay ay na-attract o nare-repel malapit sa magnetic source tulad ng permanent magnet o ng current-carrying conductor o wire. Kapag ang North Pole end ng bar magnet ay na-meet ang North Pole ng ibang magnet, ay magre-repel ito sa bawat isa. Samantalang kapag ang North Pole naman ng bar magnet ay mamimit ang South Pole ng ibang magnet, paks! Ang magnet na ito ay mag-attract sa bawat isa. Mailalarawan na ang puwersa ng mga gumagalaw na charged particle ay gumagamit rin ng konsepto ng magnetic field. Ang charged particle kasi ay lumilikha ng electric field sa kanyang surrounding space at ang field na ito ay nag-exert sa ibang charge na malapit sa paligid ng field. Pareho din ito sa magnetic interaction. Ang gumagalaw na charge ay lumilikha ng magnetic field sa paligid at ang magnetic field ay bumubuhos ng puwersa sa ibang charge na gumagalaw sa field nito. Mailalarawan ang magnetic field sa diagram na makikita sa screen. Ang magnetic field lines ay nagpapakita ng direksyon ng magnetic field. Ang magnetic field lines ay nasa labas ng magnet ay nagsisimula sa North Pole patungo sa South Pole. Ang magnetic field lines ay nagpapakita rin ng lakas ng magnetic field. Mas malalapit na linya, mas malakas na magnetic field. Okay, dumako na tayo sa nuclear force. Ang nuclear force ay puwersa na salungat sa interaction sa atomic level. Maaring malakas o mahina ang puwersa na ito. Ang strong nuclear force ang siyang humahawak sa nucleus ng atom para manatili itong buo. Ano nga yun? Ang strong nuclear force. Pag-uusapan natin ang atoms sa ibang quarter. Ang nucleus ay naglalaman ng electrically neutral na particle na tinatawag na neutron at ang positively charged na particle na proton. Okay, tandaan natin, ang nucleus daw ng atom o yung loob nito, o yung center nito na nucleus ay naglalaman ng neutron at proton. Okay, ang positive protons ay magra-repel sa bawat isa. Ngunit ang strong nuclear force ay lalaban sa repulsive na puwersa. Ito ang magpapatatag sa nucleus. Napakahalaga ng puwersa na ito sa generation o paglikha ng enerhiya ng araw. Samantala, ang weak nuclear force naman ay responsable naman sa radioactive beta decay process. Sa proseso po na ito, ang radioactive na nucleus ay magiging proton sa pamamagitan ng pagtanggal ng electron ng atoms at ang halos wala ng bigat na particle na tinatawag na antineutrino. Sa tuwing ang giant star ay nagiging supernova, ang halos enerhiya nito ay inilalabas dahil sa weak nuclear force. Okay. And that is it for now, baby Cuff. Maraming salamat at pinili mo nagbubulin ang iyong oras sa pag-aaral kasama ako. I hope that you learned something from this video that will help you widen your perspective on life. If you are new to this channel, consider subscribing. Link it with Sir Nadi, your study buddy. Tower hug!